Hello mga ka-wiggle, yan, favorite nyo rin po ba ang balat ng lechon? Magmukbang po tayo ng lechon yan. Alright, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Yan, hugas po tayo ng kamay at magmukbang na po tayo. Kain po. Lettuce. Sarap. Lusong. Grabe.
Ang laman. Grabe yung balat manipis po. Pang lechon po talaga. Only balat. Puro lutong po maririnig nyo. Excuse me po, samid. Hindi ko na po may edit po yun. Uncut po tayo. Excuse me po.
Kapit ko na po. Alay. Mm. Mga pamintang buo po. Nitipil po. Mm. Nitipil po. Grabe.
Excuse me po. Sarap. Ngalay. Mas wait na po.